Marami pa rin nagtatanong kung anong number daw ng karayom ang dapat gamitin nila for specific type ng fabric. Pero bago natin sagutin, we address yung katanungan na yon. Kung bago kayo sa Project Hobby TV, welcome. Para sa mga nagbabalik, welcome back. At para sa si hindi pa nakapag-subscribe, i-click lang ang subscription button na nasa ibaba kasama ng notification bell. Huwag rin kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. At syempre, follow us on social media account. Salamat! Meron tayo dito iba-ibang number ng karayom, ranging from 21 up until 11. Uh, wala tayong number 1098. Medyo bihira mga yon unless nagtatahi kayo siguro ng mga barong or yung mga sobrang maninipis na mga fabric kagaya ng pinya pero common household um, sewing machine na needle is number 14, 16. Kung medyo mga makakapal, 18, 21. Alright. Pero isa-isahin natin yung klase ng fabric from smallest number. Yung wala tayo dito, uh, 8, 9, and 10. Fine silk, kagaya na nabanggit ko. Yung mga barong na tela. Chiffon. Organza. Yung mga maninipis na lace. Yun yung 8, 9, 10. Yung number 11 and 12. So far, hindi pa ako nakita ng 12. Ang madalas number 11. Yan yung para sa mga cotton. Silk. Medyo mga kapal kumpara doon sa fine silk. Spandex. Right? Itong uh, PPE na tela maganda number 11. Right? Papakita natin sa inyo yung difference pag nagtahi tayo ng number 11 sa fabric na to at yung number 21. So, i-extreme natin yung pag-change ng number ng needle para makita niyo yung difference. Yung number 14, nawala din tayo. Ay, meron pala tayo. Number 14, this one. Ayan. Pansin ninyo cotton, fine corduroy, yung may medyo maninipis lang na corduroy, uh, fleece, jersey, uh, linen. Unfortunately guys, for so simple sewing machine tsaka mini sewing machine, yung jersey, medyo hindi magandang tayo inon. Ang magiging implication nun, um, buhol-buhol yung ilalim. Kasi, yung mga ganong klase ng makina, hindi sila designed to sew stretchable fabric. Spandex, uh, kagaya nga na-mention ko, yung ating jersey. Alright? So, again, number 14, ito yung mas maraming natatahi. Pwede kayong mag-experiment either sa medyo maninipis lang na klase ng fabric. Pero mostly, 14. Yung default na karayom na kasama ng So Simple Sewing Machine at saka ng Mini Sewing Machine is na sa number 14. Kasi sa tingin ko, yun yung maraming natatahe. So, yun din yung klase ng tela na mas nakakarami, I think. So, yun. Sa number 16 na meron tayo dito, denim na medyo maninipis. Meron tayong denim dito itong tinatahi kong bag kayang kaya yung number 14 kahit na dalawa, tatlo, apat na patong basta ang ginagamit ko na brand is yung Singer um, na try ko dati yung number 14 o organ medyo hindi niya kinakaya mas maganda yung Singer na brand um, para sa denim number 14 right Kasi sa mga bag na ginagawa ko, ulitin ko, kayang kaya may mga area na times 4, apat na patong kinakaya ni number 14, basta singer alright number 16 um, denim kagaya nga na natin canvas, yung medyo makakapal na canvas at saka corduroy number 18 meron tayo dito, number 18 This one, uh, number 21. Number 18, para sa heavy denim. Medyo makakapal na denim. At saka, heavy canvas. Alright. Ngayon, pag kayo ng tela, isa alang alang nyo rin yung um, karayom na gagamitin nyo. Or the other way around then Or vice versa. Kunwari, pero na kayong existing fabric. Kailangan nyo alamin kung anong klase ng fabric yon at magdi-decide kayo kung wala kayong karayom na akma para doon sa fabric na tatahiin nyo, saka kayo bumili. Or kung may existing na, maganda din na may collection kayo ng iba't ibang klase ng karayom para pag manahi kayo, available na siya. So, pagdating sa price, i-check nyo online. sana nakakabili? Anong gusto nyong isagot ko sa butika? <laughs> Siyempre, hanap tayo online. Alright? And number 20, wala tayong number 20, pero meron tayo ditong number 21. So, extra heavy fabric. Makakapal na denim. ah uh, yung medyo makakapal na mga full leather. O kaya yung mga tinatawag nating leatherette. right So, gagawa tayo ng metrics. Papakita natin sa inyo um, yung iba-ibang klase ng number ng karayom o iba-ibang number ng karayong at saka yung um, corresponding na klase ng fabric. So, this is actually the third video that I have for, for needles or about needles. Kung magtatanong kayo kung kailan magpapalit ng needle, ilalagay natin yung link somewhere here. May video tayo about jan Kung paano magpalit ng needle, may it be so simple, your mini sewing machine or yung home sewing machine, may video din tayo dyan. Lagay natin yung link na andito. So, ngayon, tatry nating panahe gamit ang number 11 na karayom. So, pansinin niyo yung ingay ng makina compare sa ingay ng makina mamaya pag gumamit tayo ng um, number 21. then papalit tayo number 21 ito na yung number 21 So on the onset pa lang mapapansin na yung difference yung ating number 11 hindi siya singkulubot kumpara nito number 21 so masikip yung number 21 yung number 11 ayan yung itsura niya right ulit so ayan yung difference nila medyo masikip ito ito, sakto lang. Right? So, makita nyo sa likod, oh, medyo, tawag dito, masikip. So, isa lang to sa mga maraming aspects kung bakit kinakailangan natin magpalit ng number ng kayong depende sa klase ng fabric na tatahiin natin. Right? Malaking bagay din, guys, na pag yung natin is sobrang liit tapos makakapal yung tatahiin natin. Siyempre, mabibend din yung karayong tapos mabubunggo dito, masisira rin yung ating makina. And most of all, um, mag struggle din yung um, motor natin sa pagtusok ng fabric kapag hindi kinakaya ng karayom yung ating tela. Alright? So, that's it muna for today. Sana nasagot natin yung tanong about sa klase ng karayom na gagamitin natin para sa specific type ng fabric. Kung may mga any related questions na gustong tanongin, i-comment lang sa ibaba. At syempre, bago tayo magtapos, huwag kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. Maraming salamat sa panonood. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!